Thank you po, Pastor Bong. Salamat po sa prayer and sa nakapagdamdaming introduction. Napakahaba ng introduction. At napasama pa doon yung love life issue. Actually, I am privileged po and honored to be one of the speakers po sa month, sa series po natin, Roadblocks. And you know po, for the longest time kasi, hindi po ako na napunta dito ulit, nasa harap pa ninyo para makapagbahagi ng salita ng Diyos kasi may mga bagay-bagay po ko na ginagawa pa na noon na hindi po wala pong kalooban, hindi po sa kalooban ng Panginoon. So anyway, I am excited po ngayong araw na ito kasi alam ko po yung ituturo ng Panginoon sa atin ngayon ay yung mga bagay din na itinuturo sa akin personally. So we will journey together sa araw na ito. Amen po ba yun? Amen. So, samahan niyo po ako sa ating pag-aaralan ngayon. Ngayon, ang gusto ko lang po sabihin, yung bagay na gusto ng Panginoon ay maranasan natin yung tunay na buhay sa Kanya. Kaya yung mga pinag-aaralan natin ngayon is yung mga roadblocks, right po? Kumbaga sa ibang salita, mga clog, mga bara na kailangan matanggal sa buhay natin para ma-experience natin yung purposeful life na meron tayo sa Panginoon. Naniniwala po ba ang bawat isa dito na love tayo ng Panginoon? Amen? Tingnan nyo nga po yung katabi ninyo kung love po ba siya ng Panginoon. Yes. I believe po, ako naniniwala ako na we are all loved by God. And He wants to accomplish His purpose sa buhay natin. Amen? But then, of course, yung pag-aaralan natin, it's something that is very important in order for us to fulfill the mission of God sa buhay natin. Amen? Handa na po ba kayo? Handa na po ba kayo? Okay. Bukas naman, binuksan ko siya kanina. Bakit ganun? Hindi. Ayan. Okay. Nakaraang 4 na taon. Ayan. Alam ko po, nagkaroon ng pangmalawakan. Pangmalawakan talaga yun. No? Nagkaroon, nagulantang ang mundo dahil sa laki ng pagbabago na naidulot sa atin ng isang napakaliit na virus. Yan po yung tinatawag nating COVID-19. Right? Sino po ba dito sa karanas sa inyo ng COVID-19? Yan, meron po ba? Yeah, may mga na-COVID po, no? Yeah. And of course, ang WHO, yung World Health Organization, hindi po, wala silang option kundi mag-implement ng isang bagay. And that is, wala pa munang vaccine. Quarantine muna, right? Right? Kasi hindi nila yun masolusyonan kasi wala naman initially wala nga talagang cure eh, no? Wala pong cure ang COVID-19 noong time na yon. And the only way for the WHO, ma-prevent yung paglaganap ng virus, gumawa sila nito, quarantine. Naalala niyo po ba si nakaranasan ng quarantine? Ayan, naranasan ko po yung quarantine. Noong time po noon, nakatira pa ako na Pastor Bong. And then, alam niyo po ba yung parang bilanggo kayo? Pumunta kayo sa may gate, hahawak kayo sa may gate, tapos itingin kayo sa labas, parang inaasahan mo na may lalakad na tao para man lang makausap mo. Meron ba kayong ganun? So, ganun na experience ko. Pero yun po yung paraan ng WHO eh. I-quarantine tayo para po makontrol ang paglaganap ng virus. Tama po ba yun? Niniwala. Of course, walang cure, kaya kailangan i-control sa pamagitan ng quarantine. So, speaking of control po, alam nyo po ba na tayo minsan hindi natin nare-recognize na we are controlling. Hindi lang po controlling sa maraming bagay, controlling sa ating buhay. And sometimes, hindi natin yun nare-recognize and even sometimes yung mga tao sa paligid natin na pinapansin yun o nare-recognize na you are becoming controlling sa life mo. But then, anong response natin sa mga tao? We get offended. Sasabihin natin, ay masyado kang judgmental. Paladesisyon ka sa buhay ko. Amen? So minsan hindi po natin napapansin yun. Hindi po natin napapansin na itong bagay na to ay isang hindrance para ma-fulfill natin yung purposeful life na meron tayo sa Panginoon. Okay, so yung aaralin po natin ay base sa Book of James.
chapter 4, verses 13 to 17. Okay po? Kasi yung book of James, yung mga nauna pong mga believers noon, nakaranas din po sila ng mga ganitong klaseng controlling o controlling attitude. And then, di rin po napansin nila yun at nagkaroon yun ng problema at implikasyon sa kanilang buhay. Same goes with us. Whenever we don't recognize the controlling attitude that we have, meron po yung implikasyon sa buhay natin. And we won't be able to accomplish or we won't be able to experience the purposeful life na meron tayo sa ating Panginoon. Amen? Kasi po, unless we recognize our controlling attitude, we will not be able to pursue our mission in life. Di ba po, mga nakaraan, mga tinuro sa atin ng mga preachers, may kinalaman po sa pag-fulfill ng mission ng Panginoon sa buhay natin, right? And then they discuss something that hinder us to pursue that. And one, now, ang ito talakayin po natin, ito pong isang bagay na to, ang attitude na to, it's also an hindrance for us to fulfill the purpose of God sa buhay natin na minsan, hindi natin alam na nangyayari yon. Kasi apparently, hindi naman siya masama. Apparently, ito naman talaga yung ginagawa natin, routine ng buhay natin bilang isang normal na mamamayan ng bansang Pilipinas. Amen. De joke lang po. So, do po, how to recognize a controlling attitude? Yan. Gusto niyo po bang ma-recognize yun, yung controlling attitude? Na hindi mo napapansin yun, na hindi mo yun talaga minsan nare-recognize unless bigyan mo ng pansin, pagtuunan mo talaga. So una, two common activities. Ito po yung dalawang bagay na minsan hindi mo napapansin na nagkakaroon ka ng controlling attitude. So una, sa planning. Yan. Okay. Apparently, hindi po masama ang magplano. Sino po ba dito sa inyo nagpaplano? Okay? Depende po yan kung anong klase ng ano, estado ng buhay mo. Kung ikaw ay isang professional, of course, meron ka talagang papel, sinusulat mo ang mga plano mo, right? Okay. Ewan ko lang sa ibang mga professional dyan, no? Baka mamaya hindi naman talaga kayo nagpaplano sa papel. O yung iba naman, nasa isip nyo lang. Parang normal days lang, para pag-gising mo sa umaga, alam mo na kung ano yung gagawin mo. Right? Walang masama doon. May masama po ba magplano ako? Sa sarili ko, nagpaplano ako. Pero the only thing that makes it a problem if we do not involve God in our plans. Are we considering kung ano yung sasabihin ng Panginoon sa plano natin? Like for example, kung ikaw ay isang normal na tao, pag gising mo sa umaga, siguro hindi ka na nagmumumog, diretso na agad siguro, na joke lang po. Siguro pagkatapos, parang pag-gising mo sa umaga, alam mo na agad yung plano mo kung anong gagawin mo. Gising ka sa umaga, sibilyo ka, mumug ka, nanood ka ng TV, titingnan mo kung sino nalo sa Miss Universe. So yung mga ganong bagay, no? Nakapasok? Pasok? Ay, hindi. Ah, nandito kayo? Ay, maganda yung plano ninyo, nandito kayo. Joke lang. Okay. So yung normal, di ba? Ganun po. Parang nasan si Lord whenever you wake up in the morning? Maybe siguro kayo, young person, no? When you wake up in the morning, ang una nyo titignan, yung kanyong cellphone. Because you planned it already na pag-gising mo sa umaga, cellphone na agad ang titignan. Automatic na yun, kasama na yun sa plano mo. Right? Titignan mo na kung ano yung sinabi ni ganito sa yung post. Right? Nilike ba ni ganito yung post mo? Ilang likes ang meron ka? Sino yung nag-message sa'yo? Nakita ba nila yung story mo? So yung mga ganun ba, kasama na sa plan mo. And then kung ikaw limbawa professional ka, nagpa-plano ka, kailangan magawa ko to, maganyan, inilista mo na ang mga plano mo. Pero ang tanong, where is God in that plan? Hindi po masama ang magplano. I-repeat ko po yan. But then it becomes masama. Wow, it becomes masama. It becomes a sin when we do not involve God in our plans because as if na mas maganda ang plano natin kaysa sa plano ng Panginoon. Alam niyo po ba ang life natin is not just about plans? It's not just about our ambitions, our desires, our goals in life. Our life is also about stewardship. Ano po ba ibig sabihin ng stewardship?
tagapangasiwa po tayo ng ating buhay because hindi po natin kontrolado ang ating buhay. You make plans, you pursue your desires, but let me tell you, you are not in control of the length of your life. Let me just read to you. Sabi dito, now listen, you who say, today or tomorrow we will go to this or that. Wow, punta tayong Boracay. Wow. Sino po magdito gusto mong punta ng Boracay? Itaas po ang kamay. Sama po ako. Yan. Okay, punta tayo sa Canada. Wow, I like it. Ano ba yung ano doon? Yung parang ano dahon doon? Ano tawag doon? Yung maple leaf. Yan. No? Makakuha ka tapos ipalaminate mo, ilagay mo sa libro mo. Pag uwi mo dito, hawak-hawakan mo. Okay, ganun. Okay, punta ka sa Australia, New Zealand, anywhere you plan. Ayan, no? You say today or tomorrow, we will go to this or that city. Naalala ko, pupunta ako ng Boracay. Gusto ng papapicture ako. Ipopost ko sa Facebook at para malaman ng tao, maganda ang plano ko. Okay, but then, sabi dito, spend a year there, carry on business, and make money. Kailangan ng trabaho. Nagplano ka ito, magtatrabaho ako dito. Parang ako, sabi ko, magtuturo ako sa Laos. Okay, mga plano ko. Nando doon na, nakaset na. Pero ang ito ang problema. Tingnan sa next verse. Why? Do you not even know what will happen tomorrow? O sige, mamaya na yung ministry. Yung plano ko kasi importante yan. Kailangan ko ma-reach yung goal ko. Okay, sinasabi ni Pastor na, sumama ka naman sa tech team kasi kulang sila. Sabi ni Rizel, kulang sa ministry ng pagkanta. Pero pag di naman po kayo marunong kumanta, wag po kayo mag-audition. De joke lang po. tawag dito, tinawag ka ng Panginoon para mag-alaga ng isang tupa. Hindi po yung literal na tupa, isang tao. Pero dahil may desire ka o may plano ka mag-abroad, iniwanan mo. So where is God in that plan? And the thing is, hawak mo ba yung buhay mo? You could be here at this moment, pero later on, how sure are you that you will still live after this? Kung naalala ko, tawag dito, dati yung medyo parang ko sabihin, yung praning ako, parang ganun. Praning kasi ako dati. So ganun, may mga bagay kasi mga sakit-sakit ako nararamdaman. Kasi yun pa lang, malalaman mo na parang tinatry ko nang i-control yung buhay ko eh. Kasi pag may sakit-sakit ako nararamdaman, lalapit ako kay Pastora Gina. Sabihin ko, Pastora Gina, masakit po yung dito ko. Oh, bakit? Ano naman nangyari sa'yo? Parang feeling ko po, may tumor ako. Sabi ko. Grabe. So, tumor agad. It just shows nung time na yun kasi I was afraid to die. Why? Because I had my plans and I wanted to fulfill that, my own desires. But then yung bagay na yun, it shows na parang I'm trying to control my life. Right? So tayo, when we plan, as if tayong may control ng ating buhay. But let me just remind you, we are not in control of our lives. We are not in control of the length of our lives because you are not sure enough that you will live later on or you will wake up tomorrow. So hindi mo pwedeng sabihin sarili mo, sige, magpapakasasa muna ako. Punta muna ako ng plano, punta ng Boracay, ng Siargao. Wag muna to kayo mag-resign kasi pag hindi pa kayo nakapunta ng Siargao. Saka na lang kayo mag-resign pag nagpunta na kayo ng Siargao, sabi sa post yan sa Facebook. How sure are you that you will be able to visit that place? In reality kasi, you are not in control of the length of your life. Amen? Naalala ko si Brian. Right? Hindi ko pinapasad yung congregation natin. Ha? I know it was a very tragic experience.
the church was grieving during that time. But then who would have known that Brian would die at the early young age? Right? Wala. Kasi nakikita lang namin si Brian pag after ng ano ng klase niya, pupunta yan, kalala Friday, kasi may FNH noon. Punta lang sa may likod yan. Mamanipulate lang niya yung parang, ano ba tawag doon? Mixer, yun. Mixer pala yun. Tawag doon, di ko alam. Sorry. Mixer pala yun. So pagkatapos niyang i-arrange, then maya-maya, start na siya ng ministry. Pagpapasok siya, babaon siya ng sabaw. Ano niya yung sabaw ng ano ng ulam? Kasi wala siyang pambiling ulam. Sabaw lang binabaon niya. So one day, nagkaroon siya ng nagnat when we found out that it was dengue. And then after several days, he died. It was tragic. The church was grieving. Kasi hindi namin in-expect yun na mamamatay si Brian. So ano lang gusto kong sabihin sa inyo? Yes, you make plans. Wala pong problema yon. Hindi po masama ang magplano. Actually, in-encourage naman natin magplano kasi kailangan naman magkaroon ng organisasyon ng buhay natin. Whether normal ka man na tao o professional ka man, walang masama sa pagpaplano. Pero ang tanong, are you involving God in your plan? Or are you just trying to control your life? Or you're trying to control the length of your life as if mapufulfill mo yon. Sabi nga dun sa verse na sinabi ni Pastor Ebet nung last time, is, sino daw ba tayo para mag-worry na hindi naman natin kayang mag-add ng single hour sa buhay natin? So ibig sabihin, hindi mo kontrolado yung length ng life mo, hindi ka nga kainin mo, kayang, kahit siguro vitamins ka pa, vitamin A, B, C, D, E, F, G, hanggang Z, siguro magkaroon ka pa ng vitamin X. Kahit ano pang vitamins ang gawin mo, dami pa kasi sinabi ng Panginoon, tapos na, whether you like it or not, finish or not, finish. Pass your paper. Ngayon po sa amin, submit, turn it in. Ngayon na po, kasi technologically advanced na po kami. Joke lang. Joke lang po. Joke lang. Joke lang po. Pero it's truth po. We don't control the length of our life. Alam niyo po, mahal po tayo ng Panginoon. Amen? Sino po naniniwala dito na mahal kayo ng Panginoon? Man, the mere fact that you are here, it just indicates that God loves you so much. And even, it costs His life for us to be able to live, right? Righteously. So the mere fact nandito ka, mahal ka ng Panginoon, at gusto ng Panginoon na mapulfill yung plano niya sa buhay mo. Amen? Pero ang tanong, when you plan, are you involving God? As if na yung plano mo mas maganda sa Panginoon and as if you are in control of the length of your life? Ang tawag po doon, kayabangan. Controlling is a form of boasting. Boasting in a sense na you believe in yourself that your plan is way higher than God's plan. You believe in yourself na ikaw ang Diyos ng buhay mo kesa si Lord. Amen? Ganun po yung boasting. Kaya when you plan and you don't involve God in your plan, it's actually controlling. Kasi as if you are in control of the length of your life. So God is telling us right now, na anak, when you plan, do not just plan about yourself, but plan, involve me, because I know what is best for you. My plan is way higher than your plan. And I want you to experience real life. O, paano po tayo magpaplano? Okay, so ganito po. Alam niyo po, isa sa mga bagay na natutunan ko dati, yung WISE na acrostic. Sino po nakakalas sa yung mga pinag-ugatan na po ng RLS? Sorry. Joke lang po. Sino po yung nakakalas ng WISE na acrostic dito? Taas po ang kamay. Wala. Ay, hindi nyo po alam. Ako lang pala. Okay, yung WISE po kasi, whenever we plan, we can go through this process. Una yung W po, waiting upon the Lord. You wait upon the Lord when you plan. Okay, wag lang po basta bira ng bira.
wait upon the Lord. Kung di ka sure, you also inquire, I inquire God's word. Kasi yung word of God is actually penetrates to our bones and marrows. It indicates na it's the light. Sabi nga po sa word of God, the word of God is the lamp of my feet and the light of my path. So when you are on the process or when you are in the process of planning your life, you wait upon the Lord and then you inquire God's wisdom and then, kung di pa talaga sapat yon, seek godly counsel. Meron po tayong mga pastors dito, kaya mga leaders, na they're willing to have time, to spend time with you. Pag naguguluhan kayo sa plano nyo, pag may mga bagay na hindi kayo maintindihan, they're willing to process it. Ang tawag po doon, spiritual direction. Huwag po kayong mahihiya. Kasi ako po walang hiya talaga. Pag hindi ko po alam yung plano, pupunta po ako sa kanin. Kapag nakikain pa po ako. Pastor, meron po bang kape dyan? Pastor, meron po ba yung tinapay? Nagugutom na po. Meron ka ng spiritual direction, may merienda ka pa. Wais lang yan. De joke. Sorry po. I'm just being me when I speak po. Yeah, it's true. Pag hindi nyo po alam, pag if you are trying to plan your life, involve God. And then, wait upon the Lord, inquire God's wisdom, seek godly counsel, and then at the same time, you evaluate yung life ninyo. Ano po ba yung nangyayari? Kasi kung ang life mo ay patungo sa kaliwa, ang sabi ng Panginoon, kanan ka, then you have to evaluate it. Para mas maintindihan mo ang plano ng Panginoon sa buhay mo. Huwag po tayong maging mayabang. Amen? So bagay na hindi natin napapansin minsan na hindi naman masama na nagiging controlling tayo, tingnan nyo po yung plano ninyo. Amen? Amen? Okay po. Pangalawa. Ah, sorry. We are just stewards of our lives. We don't control it. And then, ang pangalawa pa po is prioritizing. Yan. So, masama po ba mag-prioritize? Hindi, no? Siyempre, may plano ka. So, alam mo na, set mo kung ano yung priorities mo, right? Mag-ano yan eh, related naman yan. Nagplano ka, then you set your priorities. Pero ang tanong, si Lord ba nasa top of your priorities? Or you just want to do things on your own, to want to fulfill, to you want to prioritize things na alam mo, feeling mo na mas maganda kaysa sa ano ng Panginoon, plano ng Panginoon? So you do it without even consulting God or without even trying to think about your priorities. Kaya kung i-evaluate nyo po yung sarili nyo, ano po yung mga set of priorities nyo? Kasi wala namang masamang priority ng mga bagay-bagay. Ako po bilang teacher, nag-go train po ako ng ano, may word ng prioritization. Wala pa lang word. So meron din po akong mga priorities bilang mga teacher, ay bilang teacher. Ano po yung priorities ko? Ang priorities ko po ay gumawa ng diagnostic test para ma-diagnose ko yung mga estudyante ko kung halimbawa kung saan yung pagkukulang na kailangan ng intervention. And after ng intervention, of course, gagawa po ako ng paraan para malaman ko, ma-evaluate ko kung okay po ba yung ginawa kong intervention, natutunan niya. So, yun po yung priority ko. Pero ang tanong, do we include God in our priorities? Tingnan niyo po yung sinasabi dito. Instead, you ought to say, if it's the Lord's will, we will live and do this or that. As it is, you boast in your arrogant schemes, all such boasting is evil. May word po dyan, Lord's will. So may iba't iba pong aspect ng Lord's will. Meron po tayong tinatawag na sovereign will. Pag sabi po natin sovereign will, ito yung mga bagay na pinipermit niya na mangyari. Pero ito pong Lord's will na to, it's actually a specific guidance sa atin. Specific guidance na kung saan ini-invite ka ng Panginoon na i-fulfill yun dahil yun ang magbibigay sa'yo ng tunay na buhay. Hindi mo ini-insist yung mga priorities mo sa life mo dahil pag nalaman mo yung specific guidance na meron sa'yo ang Panginoon, then it's an invitation for you to journey with Him.
Pero ang tanong, minsan kahit alam natin yung specific guidance na ibinibigay sa atin ng Panginoon, ang tanong, ginagawa ba natin? Yun po, I have a confession to make. Kasi alam ko po may specific guidance din ng Panginoon sa akin nung mga panahon na nagtatrabaho po ako. I was blinded by my own job. Bakit po? Kasi I have my own dreams and desires. Gusto ko po kayang yumaman. Gusto ko po kaya makita ng mga tao how successful I am in their eyes, not in the eyes of God. Apparently, sinasabi ko naman, hindi, ano naman, tawag dito, mag-ministry pa rin naman ako. Lalagay ko pa rin naman siya sa priority ko, mag-ministry. Every Sunday, dito naman ako, nag-host ako. Pero yung binibigay sa akin specific guidance sa Panginoon is different, pero iba yung ginagawa ko. The Lord wanted me to offer and to surrender my life to Him fully. But then, I neglected that because of my own desires and my own dreams and ambitions. Kasi naniniwala ko sa sarili ko na yung dreams ko, it's much better than the dream of God. Kaya yung mga priorities ko, hindi ko in-include yung ministry ko on the top of my priorities kasi ang priority ko, kailangan sumikat ako. Kailangan makita ng mga kamag-anak ko how successful I am. Pinabayaan nila ako. Ngayon, meron na akong karapatan na magsabi sa kanila, hello, yung pinabayaan ninyo, nandito na, sikat na, picture-picture na lang sa Boracay, sa Siargao. But then through the guidance of God sa mga kapastoran natin, by God's grace, alam ko mahirap. Mahirap po kayong mag-die to yourself. Sabi ni Lord, if you want to follow me, you have to carry your own cross. You die to yourself. Mahirap po yun. Pero wala pong imposible sa Panginoon. Gusto po ng Panginoon na ma-fulfill niya yung plano sa buhay natin. Na ma-experience nyo yung purposeful life. Dahil wala lang ibang pwedeng makapagbigay sa inyo, hindi yung mundong ito, pero ang Panginoon lang. So, nung nag-follow po ako sa Panginoon, by faith, alam ko po mahirap. Alam ko po hindi madali. Pero suddenly po nagkaroon po ako ng peace sa heart ko. Na hindi ko po naranasan nung nagwawalwal ako sa mundo. Na hindi ko po naranasan na pinaprioridad ko yung mga bagay na gusto. Kasi alam nyo po, nung sobrang consume ako ng trabaho ko, sobrang consume ako ng pangarap ko, wala po akong peace. Go lang ako ng go. Kailangan ma-achieve ko to, kailangan makuha ko to, kailangan lahat po yun. Tapos pag nakita ko kapantay ko, kailangan lagpasan yan. O pag nakita ko na kulang, kailangan punan yan. So ongoing, yung need to prove yourself. But then God is giving you a specific guidance in order for you to experience the life that He has for you. Tingnan nyo po ang mga priorities natin. Tingnan nyo po yung mga plano natin sa buhay. Do we involve God? Sabi po dito sa James is, if anyone then knows the good they ought to do and doesn't do it, ano pong sabi? It is sin for them. So when the Lord is giving a specific guidance and then ikaw nineneglect mo yon, you're not just neglecting it, you are actually sinning. And sabi sa Bible sa James 10, if you read that earlier, meron sinabi doon, when sin is conceived, it gives birth and it gives death. Minsan gracious ang Panginoon. He is always reaching out to us. Marami siyang paraan para ma-reach out tayo. But then nasa atin na lang if we will respond to His specific guidance. Kasi ang tanging desire ng Panginoon is magkaroon tayo ng purposeful life.
Ang tanging desire ng Panginoon is ma-fulfill niya yung mission niya sa iyo. Kaya gusto ng Panginoon ma-recognize natin yung controlling attitude natin ay yun ang naghihinder sa atin para ma-experience natin yung life na meron siya. Kaya nga sabi sa Bible, di ba? I have come that you may have life, life and knowledge fullness. Yung fullness na sinasabi na may not be the same how the world describes it, but it is fullness. Alam niyo, may binabasa po akong book. Ang pangalan ng book na binabasa ko is When the Game is Over, Everything Goes Back in the Box. Ano po ba yung concept nun? So sige po, lahat ng mga meron kayo ngayon na pagpapasasaan nyo dito sa mundo. But later on, pag dumating yung time na mamamatay ka na, may tubo ka na, you won't be able to enjoy those things. Sabi ng isang wise man sa Bible, everything is meaningless. So hindi ko po sinasabi wag po tayong magtrabaho, ha. Baka sabihin niyo wala pong sinasabing hindi po tayo magtrabaho. Kailangan po natin magtrabaho kasi kailangan natin kumita para po sa pamilya natin. Kailangan magkaroon din po kayo ng priority. Okay po? Pero ang kailangan po natin consider talaga sa ating pagpaplano at pagpaprioridad ng buhay natin ay ang ating Panginoon. Amen. Because we know that apart from God, we can do nothing. Amen? Amen po ba? So, at times, we prioritize our own desires over prioritizing and following the Lord's will for our lives. So, minsan, mas nauuna yung mga priorities natin over doon sa pagpaprioritize natin ng will at purpose ng Panginoon sa buhay natin. Amen? Let's actively seek to understand the Lord's will and joyfully embrace the opportunity to follow and obey ang plan, ang will ng Panginoon sa buhay natin. So, paano natin i-apply yan? So, minsan po, natutunan ko po, although hindi pa naman po ako perfect sa bagay na to, whenever I make plan and I do my, parang magpa-prioritize ako ng mga bagay-bagay, I do the prayer of indifference. Ayan niyo po ba yung prayer of indifference? Okay po, yung prayer, sorry po sa question. Hindi ko po sinasabi na wala po kayong alam, ha. Sorry, sinatatanong ko lang, nagsasurvey lang po ako. Kasi yung prayer of indifference po kasi is yung meron po kayong pinaplano at gustong i-prioritize sa buhay ninyo, but then you ask the Lord's consent or what is the Lord saying to that plan and priority sa buhay niyo. And then even though ma-fulfill yun or not, the top of your list is to serve the Lord, to obey His will. Amen? So every time na you go through this process, kung ano po ipaprioritize nyo, you pray a prayer of indifference. Huwag po manguna yung desire natin o yung priorities natin. But hayaan natin na mangusap ang Panginoon sa atin at hayaan natin na malaman natin kung ano po ba talaga yung plano niya for this day, tomorrow, or the rest of our lives. Amen po? So, when God is excluded, our purpose is hindered. Pag ini-exclude po natin ang Panginoon sa picture ng pagpaplano natin, ng pagpaprioritize natin ng buhay, yung purpose ng Panginoon sa buhay natin will be hindered. Imbis na magamit tayo ng Panginoon, maging testimony tayo na mabuti ang Diyos, naiawa ang Diyos ay pag-asa. Pag hindi natin ini-include ang Panginoon sa plano natin at sa prioridad natin sa buhay, yung purpose natin, yung mission natin will be hindered. Amen? Kasi gusto ng Panginoon is matupad niya ang plano niya sa bawat isa. Amen po ba? So, mahal po tayo ng Panginoon. Maaari po sa inyo dito, you are maybe in the process of thinking yung mga plano nyo o yung mga priorities nyo at minsan hindi nyo po alam kung ano yung gagawin ninyo, you can talk to one of our pastors here. You can talk sa pagpuproseso ng mga plano at prioridad nyo sa buhay para naia-align po natin sa plano at purpose ng Panginoon sa buhay natin.
Huwag po hayaan natin ang mundo na iswallowed tayo at ilayo tayo sa plano ng Panginoon. At later on, magkaroon po tayo ng pagsisisi sa buhay natin. Amen? But don't lose hope. Don't lose hope po. Kumbari, nangyayari na po sa buhay niyo to kasi may pag-asa pa rin po sa Panginoon. And sinabi niya rin sa kanyang salita, whatever He started in you, He is able to fulfill that. Amen? You have to put your trust in the Lord because those who trust in the Lord will never be put to shame. Amen? Naniniwala po ba kayo doon? Kaya po, ang lahat po naniniwala, pwede po tayong tumayo. Maikli lang po yung sermon ko. Pero alam ko po, malaman yon dahil po, lahat tayo doon ay nag-struggle. In one way or another. Wala pong perfect sa atin dito. Kahit even yung mga tao po nag-stand dito sa harapan ninyo, hindi po sila perfect. And sometimes their teaching is the one that God is teaching them. And then they just want to share it with you. Because we know, in one way or another, you are also struggling with that. But mabuti ang Diyos. Amen? Mahal po tayo ng Panginoon. Amen? Lahat po ng bagay na naumpisa niya sa buhay natin, kayang-kaya niyang tapusin yan. Na once tayo ay nag-participate sa Kanya. Amen? So ngayon pong araw na ito, gusto po kayong yumuko at manalangin po tayo sa Panginoon. Hindi ko po alam kung ano yung mga meron kayo sa puso ninyo o may issue po ba kayo sa controlling o pag nagpaplano po kayo, hindi nyo in-involve ang Panginoon. Pag nagpa-prioritize kayo ng mga bagay-bagay, hindi nyo in-involve ang Panginoon. Maaring gusto kong ikausapin ng Panginoon ngayon, nabitawan mo yung control mo sa buhay. Unang-una ako yung may control ng life mo, yung length ng life mo. At pangalawa, gusto ko ma-experience yung purposeful life na meron ako para sa'yo. O maaaring hindi ka naman controlling. O maaaring wala ka naman sa ganitong struggle. Pero maaaring ito ay reminder ng Panginoon na pwedeng makatulong sa'yo in the future. That God wanted to fulfill His mission sa buhay natin. And He wants us to experience real life. So for those who believe sa sarili ninyo na parang nagkakaroon kayo ng struggle sa ganitong area, sundan nyo po yung panalangin ko. Panginoong Jesus, na-recognize ko na meron akong attitude ng controlling. Patawarin mo ako, Panginoon. At ngayon po, sinasubmit ko po ang pag-control ng aking buhay. At hinahayaan ka na patuloy maghari ngayon at kailanman sa aking buhay. Maraming salamat po sa pangalan ni Jesus. Amen.